Gusto mo bang malaman kung paano gumawa ng YouTube channel para makapag-vlog ka na? Yan ang ating pag-uusapan now in this vlog tutorial. Hi! Ako po si Royke May from Royke May 17 channel. So, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, I do random vlogs and especially tutorial. So, kung nandito po kayo sa tutorial, just keep on watching. And huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe at i-hit ang bell icon para ma-notified po kayo every time po na ako po ay mag-upload ng bagong video. Shoutout na po pala kay sis, my sis. Nag-vlog na rin po siya. Ang pangalan po ng kanyang channel is Ruma Rampa Vlog. So, shout out to you, sis. Sa mga kagwapa, mga kasis, please support my sister channel or YouTube channel. She likes makeup and she's good at it. Magaling po siya sa makeup, lalo ang kilay. So, yeah. So, hello, sister. And, of course, sa mga kagwaps dyan, sa mga kasisi dyan, at sa mga bagong dating sa aking channel, maraming salamat po at welcome po kayong lahat sa aking channel. At sa mga bumabalik-balik, thank you po. Thank you po. So, today in this vlog guys, ang pag-uusapan po natin kung paano po gumawa ng YouTube channel gamit ang phone or ang laptop. Kasi baka po iba sa mga viewers po natin ngayon, ang iba ay gamit lang po iPhone, wala naman pong access sa laptop, o yung iba naman nasira yung phone niya right now, ang access niya lang is laptop. So, it's depende ba? So, sa itong video tutorial, susubukan ko pong ma-cover po yung paggawa ng channel na gamit yung phone at yung laptop. Let's get started. So, mag-umpisa po tayo sa laptop. Alright, syempre, kapag gusto mong gumawa ng YouTube channel, ang unang-unang kakailanganin mo, kailangan meron kang Gmail. So, narinig mo naman po yun, ba? Matagal na yan, Gmail or email. So, kapag may Gmail ka na, mag-sign in ka lang sa YouTube, then, you're good to go na. Makakapag-create ka na ng YouTube channel. Pero kung wala ka pa pong Gmail, ganito naman po ang paggawa ng Gmail account. Basta guys, kapag meron ka ng Gmail or Google account, sign in ka lang para diretso ka na sa pag-create ng YouTube channel. Pero kung wala pa, syempre dadaan ka muna sa sign up Google account para makagawa ka ng Google account mo. So, i-click lang po natin yung sign in button para magpunta po tayo sa Google account, sign in or create. So, pipindutin po natin yung create kasi wala pa po tayong Google account. So, yun guys, andito na tayo. Magpifill up lang tayo. Lagay mo lang yung first name mo at yung last name mo. So, this time, mag-iimbento lang po tayo ng pangalan para maipakita po natin ang paano ba papaggawa ng Google account o create. So, pagdating naman dito sa Gmail guys, isip lang kayo, pwede nyo lang ilagay din yung pangalan na nilagay nyo sa first name and last name para makakuha kayo ng email nyo. At kapag dating naman sa password, ang kailangan dyan, 8 characters po ang kailangan, including letters, symbols, and number. So, kayo na po bahala dyan sa password. Lagay nyo kung anong gusto ninyo. At kapag okay na, i-click lang po natin ang next button. Okay? So, dito naman guys, ayan, nakikita mo, merong numbers and recovery email address. Optional po yan, pwede nyo po yan i-set up later. Nasa inyo yan, okay? And pagdating sa months and day, lagay nyo lang po yung birthday ninyo at ang inyong gender. At again, kapag okay na, tap nyo lang po yung next button. So, ayan naman
privacy and terms, i-click nyo lang I agree. So, ayan na guys, meron na po tayong YouTube account, nakasign in na tayo. So, pwede na po tayong mag-create ng channel. Pero, palitan lang muna natin yung theme kasi ang madilim. So, ayan na. So, gagawa na po tayo ng create channel. Or, gagawa na tayo ng YouTube channel. So, click nyo lang yung create channel. Create channel. So, ayan guys, click nyo lang po yung get started button at mamimili po kayo kung gusto nyo gamitin nyo na yung pangalan nyo as your name or gusto nyo naman mag-customize o i-customize yung name nyo. Pwede kayong mag-create dyan ng ibang pangalan pa para sa inyong YouTube channel. So, select natin yung use a custom name. Pwede tayong mag-invento ng pangalan dyan. Pwede natin ilagay yung trip ng pangalan or whatever. So again, mag-i-invento po tayo ng ulit ng bagong pangalan. This time for channel naman, ipangalan na natin Polar Bear. Then click mo lang yung box, I understand, blah blah blah, and then create. So, ayan guys, andito na tayo. Nice work daw. Your channel follower is ready. So, pwede po natin lagyan ng picture. Click nyo yung upload picture. Pili lang po kayo ng gusto nyong picture. Pili nyo personal picture or avatar, whatever. So, paglagay lang tayo ng example na picture dito. Okay. So, ayan na. Nandito na yung picture natin. At scroll down po natin ito. Makikita po natin may isa pang malaking box. Tell viewers about your channel. Ayan. Dito naman ang channel description nyo. Dito nyo pwedeng i-type or i-describe, i-explain kung ano ba ang channel nyo. Pwede rin po kayo mag-introduce kung sino kayo or ano po ba ang niche ng inyong channel. So, nasa sa inyo po yun. I-type or isulat nyo po ang kung ano man ang gusto niyo. Okay? So, ayan. Scroll down po natin to ulit. Makikita nyo naman, add links to your site. Ayan. Kung meron po kayong website, ilagay nyo lang po yung URL ng inyong website. At pwede nyo rin po ilagay kung meron po kayong Facebook, or Twitter, or Instagram. Para naman malaman ng mga audience mo na may mga iba ka pang social media. Kapag okay na, click lang save and continue. So, ayan guys, meron ka ng channel. Yay! So, click mo lang yung got it para ma-customize channel natin yung inyong channel. So, pag na-click mo yan, mapupunta ka dito. Pwede mo i-customize. Click mo yung add channel art. Yan po ay ang channel banner, yung parihabang picture ng iyong channel. So, kung wala ka pang channel banner guys, okay lang. Meron po tayong free pictures dyan. Click mo yung gallery. May mga pictures dyan na mapagpipilian na pwede nating gamitin. So, for example, ito yung napili ko. Ayan ang itsura niya sa desktop, mobile, and TV. So, pwede mo naman din siyang i-adjust o i-crop. Nasa sa inyo yan. And then, kapag nakapag-decide ka na, i-submit mo lang. Or select. So, ayan guys, na-save na. Ayan ang itsura ng inyong banner. So, pag kinlik mo yung videos, diyan mo makikita yung mga videos mo kung may na-upload ka na. Pero dahil wala pa, so wala ka pang makikita dyan. So, punta tayo sa About section. Click natin yung About na yan. Diyan natin makikita yung sinulat natin kanina na description. So, ayan. Pwede mo rin yan i-edit. Kung nagbago isip mo, may gusto ka pang idagdag, pwede. So, for business inquiries, ilagay mo yung email mo dyan. Yan ay para sa business or collaboration. Kung may gustong makipag-collab sa inyo. At pwede rin nyo po ilagay ang inyong location. Kung saan po kayo ngayon, pwede nyo ilagay
Philippines. But it's Peru. Lagay natin ang Philippines. So, ayan. Save na. At dito naman sa links, pwede kang maglagay dyan ulit. Merong Instagram or Facebook. Ikaw bahala dyan. Papakita ko naman po sa inyo kung paano naman po gumawa ng YouTube channel gamit ng phone. So guys, nakasign in na yung Google account dito sa YouTube ko. So, yan ang gagamitin nating sample ngayon for mobile. So, click mo yung icon and then click mo yung your channel. At dyan mo naman ilalagay yung pangalan ng channel mo. Ikaw na bahala dyan. So, mag-i-invento na naman tayo ng pangalan. Ilagay natin PH vlogs. Alright. So, yan. Kapag decided ka na, i-click mo lang yung create channel. Ayan na. Nagawa na natin yung channel. Meron ka na YouTube channel. So, ayan. Click mo yung settings icon. And then, ayan. Dito mo pwedeng ma-edit. Pwede mo palitan ulit yung channel name mo kung gusto mo. At may makikita kang add a description. Diyan mo ilalagay yung about or ano ba ang channel mo. Ikaw na bahala dyan guys, kahit ano na yung ipaglagay mo dyan. Nakita mo naman yung example ng unang pinakita ko sa laptop version, pareha lang po yun. Type nyo lang po kung ano gusto nyo. So kapag okay na, tap okay. So ito naman guys, sa privacy part, dito natin makokontrol kung gusto mo ba i-show yung subscription mo at yung mga save playlist mo. So, it's up to you. So guys, this time naman, para malagyan natin ng picture yung profile mo doon sa YouTube. Punta ka sa browser mo. Then, type mo lang youtube.com at i-desktop mode mo siya. So, yan guys. Click mo yung profile account mo or yung Google account mo, manage mo siya para malagyan natin ng picture yung account mo. So, click mo lang yung icon na yan, yung bilog na yan. Then, upload ka ng picture na gusto mong i-profile sa YouTube account mo or sa Google account mo. So, click mo yung files. Magkakaiba-iba tayo ng setup dyan, guys. Basta click mo yung files, then mapupunta ka sa gallery mo. Pili ka lang ng picture na gusto mo. Tapos, ayan na. Pwede mo siyang i-adjust or i-crop. At kapag okay na, click mo yung set as profile photo. Ayun na, may picture na po tayo doon sa ginawa nating Google account at makikita yan dyan sa YouTube mo. So, balik po tayo sa browser. I-rotate ko lang para mas malaki yung makikita natin sa screen. So, click po natin yung account. Then, go to the your channel para doon tayo mag-customize ng kung ano mang gusto natin. So, click mo yung customize channel. At i-click mo naman yung add channel art.
Okay, this time kapag may channel banner ka na, gamitin mo yun. Pero kung wala ka, punta ka lang sa gallery. Doon ka makakita ng maraming options, maraming pictures na pwede mong gamitin as your channel banner. So, ayan guys, kapag nakapili ka na, ayan ang itsura niya. At kapag ready ka na, okay ka na dyan, itap mo lang yung blue button para ma-save siya. So, ayan na guys, nakikita na natin yung napili nating channel banner. So, i-zoom in natin and makikita mo yung about. Click mo yung about na yan. Diyan, again, katulad sa desktop part, pwede mong i-edit yung channel description mo. Ayan guys, kapag may YouTube channel ka na, congrats! Pwede ka na mag-start vlogging. And actually, kung wala pa po kayong idea paano mag-start mag-vlog, please watch my YouTube tutorial. Ipapakita ko dito. Makikita niyo yung top cards dyan. May ginawa ko kung vlog tutorial kung paano po gumawa o mag-vlog na gamit ang cellphone. Okay? Naggamit lang ang cellphone, pwede ka na mag-vlog, pwede ka na mag-start, mag-vlog sa YouTube or anumang platform. So, yun lang po. Maraming salamat kung nanonood pa rin po kayo hanggang ngayon. Thank you for your time. At sana meron po kayong natutunan sa aking vlog tutorial. And kung may mga tanong po kayo, please leave a comment on the comment threads. I would love to answer that as soon as I can. And thank you sa time niyo po. And again, sana makita ko po kayo sa YouTube world na. Sana makapag-start na po kayo ng YouTube channel at makapag-vlog na rin po. And welcome to YouTube world. And my name is Roykie May from Roykie May 17 channel. Have a nice day po. Bye!